Welcome to our first video or product review, no? Yung re-review natin product ngayon is a mechanical keyboard, which is K620 mechanical keyboard na N-Power yung brand, pero actually it's a HYSJ model V800. Yan. So sobrang excited ako, kaya buksan ko na, naalis ko sa package. So ang laman niya is itong box. So tabi natin yan. This. Itong cable niya. Yan. Yung guide niya. So yung first na check natin, no, yung feature niya. Isa siyang type C na keyboard. Na yung first time kasi na bumili ng keyboard na to, mostly naka-attach na yung wire niya. So minod ko pa yung ko noon. Yan. Ngayon, yung mga keyboard ngayon, no, is detachable ng keyboard. Yung pinili kong variant is yung red. Red yung switches niya. So, kung makita natin is tahimik yung yung clicks. Hindi siya kasing ingay ng blue switch. By the way, yung nga pala, no, yung cable niya is sabihin natin mga 1.5, no, or less. So check natin yung likod. Dalawa yung paa niya, no, and parehong meron siyang yung anti-slip. Hindi siya magi-slip kahit dito sa baba meron. Isa, dalawa, and pangatlo dito, meron siya dito kahit hindi ka hindi mo gamit yung paa. Kahit di mo gamit yung paa is meron siyang anti-slip. Meron din yung maliit at meron din yung malaki. It's 61 keys or 68 keys na pinagsama-sama nila dito yung mga shortcut keys. Pati yung F keys. Yung F keys niya is pinagsama niya sa mga numbers. Gayun din yung window, yung kanan na window key is pinalitan nila ng FN para magkasya. Yan, check natin yung lighting niya, no. So, medyo mahigpit lang dito sa may plug niya sa port. Pag tinanggal mo, medyo mahigpit. Check natin yung iba't ibang lighting niya. Lighting mode. So, papress nyo lang yung FN saka insert. May logo dito. Yan. First one. Yun lang ang niya, ang downside niya lang is medyo mahina yung lighting niya pag masyadong maliwanag yung lugar. Okay, check natin yung yung iba. May iba-iba silang pauso na lighting. Okay, madami talaga siya. Mukhang seryoso sila doon sa 20 nila, 20 lighting mode. Para malaksan yung yung ilaw, which is todo naman na niya. So, hindi natin malalaksan pa. Up and down lang. Mukhang yun na yung pinaka-todo niya. And pwede natin pabilisin. Yun din, pwede natin papagalin. Okay, so mukhang testing natin lahat na pwede na testing dito sa keyboard na to. So, try natin onting i-mod to kung may mag-iiba ba.
So, yun yung sasabi ko, no, yung mga stabilizer niya is removable. Unlike sa ibang, budget na, See? But, yung ibang dapat na meron siyang stabilizer is wala. Tulad dito sa shift key, sa may right side. So, hindi natin magagawa yung, i-mod tong, sa stabilizer dahil kailangan pang i-solder tong mga switch key, kaya hindi natin gagawin yan. Gagawin lang natin is yung i-insulate lang natin yung sa may likuran. Since di natin pwede galawin yung stabilizer dahil as you can see, soldered yung mga niya, switches niya. Gagawin lang natin is salpakan lang natin ng kung ano dito para hindi mabawasan yung tunog niya pag humahampas yung switches sa sa may board ng mismo keyboard. Tapos din, so tapos na natin lagyan to ng na bulak. And ginamit natin yung packaging niya sa loob. Since hindi naman natin kailangan yan. Actually, pwede kong gamitin tong foam na nasa may niya, may box niya. Kaso I don't think na worth it siya since pwede mo ito magamit if ever. Pero nasa inyo kung pwede kung gusto nyo gamitin yung box for modding. So, we'll be comparing yung tunog niya before and after natin i-mod. So yun nga, yung keyboard na to is in its price range na around 700 plus, no, is very worth it compared sa mga other na try natin na keyboard. Kumbaga, ito yung mga tinatawag nilang entry level, no. Kung hindi ka naman keyboard enthusiast, kung gusto mo yung yung magagamit mo for gaming or for for work, diba? Is worth it na to, worth it na sa price niya. Dahil meron siyang stabilizers na pwede mong palitan. Average lang yung stabilizers niya, pwede mo siyang i-mod para gumanda yung tunog. Hindi katulad ng ibang budget na keyboard na hindi mo pwedeng i-mod para umayos yung tunog niya. Kayong bahala kung sa tingin nyo is worth it ba siya or hindi. Para sa akin worth it siya.
So, kung nag-enjoy kayo dito sa video natin, you can subscribe to our channel and hit the like button. At you can comment and suggest kung ano yung mga pwede nating i-review pa.